Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago pa mo sa channel, please to subscribe for more videos. So na ako yung guitar and ukulele tutorials. Na po ko yung mga tutorials. So na po ko yung DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, na po ko yung laeng channel, Pinoy Ukulele Teacher. So please subscribe for that channel. So karon is another guitar tutorial request. So request siya ni Mr. Francisco Alivio. Ang iyang request is ang kantang Baklay by Jerika Teodorico. So, kuha sa itong gitara. Nyata na siya ito, no? And let's begin. So, una part isang intro. So, sa intro is B. Isa lang ka chord. So, ang strumming na niya is down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down. Then, sa verse is punta rin sa B. Then E. Then B na po. Then F sharp. Then balik sa B. Then E. Unya B. F sharp. Unya B. So basically, tulo na siya ang chords magbalik-balik. So same strumming pattern. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Bakit ginay ko sa malay? Di ba ka mga nanawag na walay unangay? Punta ka mangipis akong pipelas mangilis pinagdala dahil wala unangay. Then sunod is ang chorus. So sa chorus is E, F sharp, then B, then G sharp minor, then balik sa E, then B, then F sharp. So muna sa first part. Di sana sumamalangan, kahit siya na basta magkulot ang luwag. So sa second part is E, then new chord na po ni F diminished. So, if diminished is yung nila, third fret sa D na string, fourth fret sa G na string, third fret sa B na string, fourth fret sa E na string. After na yung F diminished is B, then G sharp minor, then E, yeah, F sharp, and yeah, B. Mahurot na hindi yung binatama kasabay, baklay lang tabay. So back to sa first part and so the second part. Bisa na sa malumangakan, kahit siya basta magkulot ang luwa. Mahurot na piti ang di na tama kakasabay, bakalay lang tabay. So next is ang second verse. So sa second verse is mura-mura na kung first verse pero nalay change gamay. So B, E, B, F sharp, then B, unya E, then mo C sharp na siya, usa mo B, unya pag-ibad F sharp, unya B. So C sharp ay na po na ito niya.
Asan? Chorus sa pod. So, next na part is ang adlib. So, sa adlib is same ra sa chord sa chorus. Baklay lang tabay. Sa luwa, tulo, itata sa gordo. Sa lima ng baktason na tungkulong. Parang wala siyang lupantang lakbayan. Kaya po ito ang paglatong yung buo. Chorus. So, ang pinaka-last part na niya isang last part sa chorus. So, ang gamitin ni chords na is E, F sharp, then G sharp minor, then G, F sharp, then C sharp, niya A. Yung F sharp, niya B. So, matang kantang Baklay by Jerika Teodorico. So, thank you for watching and see you next time.